Paano mag-open ng passbook savings account sa BPI? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Hi mga kawapo, welcome back to my YouTube channel at kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. For today's video guys, pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-open ng passbook savings account sa BPI. Kaya tutok ka lang sa video nito hanggang dulo para malaman kung paano. Para maka-open ng passbook savings account sa BPI, kailangan muna natin alamin ang mga requirements. Una, kailangan meron kang valid, unexpired photo-bearing identification card, ID with signature. At sunod, kailangan magdala ka na rin ng bills, kahit anong bills, electric bill or water bill. Basta po ang iyong mga address na nasa ID ay kapareho ng address na nasa inyong bill. At kung hindi nakapangalan po sa inyo ang electric bill or water bills, magdala na rin po kayo ng extra requirements kagaya ng barangay certificate, police clearance, NBI clearance, at iba pang mga clearance na katunayan ay ikaw ay nakatira sa address na nakalagay sa iyong ID. At sunod na requirements ay ang iyong initial deposit. At sa huli, huwag mo rin po kalimutan magdala ng 1x1 picture. At kapag kompleto mo na ang requirements na yan, pwede ka na po pumunta sa malapit na branch or kung saan mo gusto mag-open ng iyong savings account sa BPI. Kapag dumating ka na sa BPI, pumunta agad sa guard at sabihin mo na mag-open ka ng savings account. At bibigyan ka po nito ng number. At antayin hanggang sa matawag ang iyong number. Kapag natawag na, lumapit na sa teller at sabihin mo na mag-open ka ng savings account. At tatanungin ka ng teller na anong klaseng savings account ang iyong i-open. Since passbook ang iyong gustong kunin para mag-open ng savings account, hihingihan ka ng teller ng ID, bills, at 1x1 picture. At pagkatapos bibigyan ka nito ng form na kailangan mo i-fill out. Ano-ano po ba ang mga valid ID na kailangan ng BPI? Narito po ang mga listahan ng mga valid ID na tinatanggap ng BPI. Kapag mayroon kang tatlo sa nakalista dyan, mas mainam na dalhin mo po ito. At mas mainam din na magdala ka ng mga certificates kung mayroon. Para patunay na ikaw ay nakatira sa address na nakalagay sa iyong ID. Pero okay lang kung wala dahil ito ay reference lamang kung sakaling hanapan kayo ng teller. Magkano po ang initial deposit para sa passbook savings account? Ang required initial deposit para sa passbook savings account ay 10,000 pesos. At ang average daily balance ay kailangan hindi bababa sa 10,000 pesos. At ang kailangan na required daily balance para makapag-earn ka ng interest ay 25,000 pesos. At ang interest rate per annum ay 0.25%. Kaya mas okay na mag-deposit ka ng 25,000 pesos para ikaw ay magka-earn ng interest. Ano po ang advantage at disadvantage ng passbook savings account? Okay, focus muna tayo sa advantage. Ang advantage ng passbook savings account ay mas mamomonitor mo po ang paglabas at pagpasok at makikita mo rin po ang pagpasok ng interest sa iyong pera. Actual mo ito makikita dahil passbook po ang iyong gamit. At ang kagandahan pa sa passbook ay mababa lang po ang charge kung sakaling sa ibang lugar ka mag-withdraw or mag-deposit. Pero kadalasan wala po itong charge kung dun ka mismo sa bangko mo mag-deposit or mag-withdraw. At ang kagandahan pa dito kung hindi ka komportable sa paggamit ng online banking or ATM, ang iyong magiging transaction ay under the counter. At mamomonitor mo talaga ang paglabas or ang pagpasok ng iyong pera gamit ang iyong passbook savings account. Ano naman po ang disadvantage para sa passbook savings account? Ang disadvantage naman para sa passbook savings account ay kung sakaling ikaw ay magwi-withdraw, in case na ikaw ay may emergency, ay kailangan mo pa pumila sa BPI para mag-withdraw under the counter. At hindi ka po agad-agad basta makaka-withdraw kapag Sabado at Linggo or kapag sarado ang kanilang office. Kaya mas okay lang ang passbook savings account kapag ang iyong pera ay dun lang, hindi mo siya talaga basta gagalawin. At kung gusto mo naman ang convenient transaction na makaka-withdraw ka agad-agad kahit walang office hours, pwede ka po kumuha ng ATM savings account sa BPI. I-click lamang ang link sa itaas para sa tutorial kung paano makakuha ng ATM savings account sa BPI. Pagkatapos mo na mag-fill out ng form at na-process na ng teller at kapag nakabigay ka na ng iyong deposit,
At antayin mo lang po ng ilang sandali at magkakaroon ka na po ng passbook savings account sa BPI. Ganun lamang po kadali kung paano kumuha ng passbook savings account sa BPI. Pero nakadepende na po sa iyo kung kukunin mo passbook or ATM. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.